So, andyan pa, lumapit kami sa ang gagandang rock formation na Grabe. Ang island na to, sir? Kadlaw Island. Kadlaw Island. Lagoon. Ay, good. Kadlaw Lagoon Island. Kadlaw Lagoon Island. Grabe. Ang God's creation. Ay, ang ganda ang taas. Ang ganda ng bundok. Oh, Ayan. kay ganda ng Okay. lolo. Ang ganda ng Diyos.